First day natin dito sa Baguio City. Ayan, nadala natin yung helmet natin. Ayan, nakita nyo naman. Yun yung tip ko sa inyo mga ka-G pa gusto nyong magdala ng helmet. Is equipped with a slide raft. Mag-asa siya magtawin, mas excited pa siya. Asa din ang plate ni mama? Sa airport lang siya. So ayun mga ka-G, prepared na tayo. Goodbye muna kay Doc Solens. Magmumotor naman tayo sa sa Baguio. Yun nga lang, scooter gaming yung gamit natin. Yung itinerary natin bukas ay pupunta tayo ng Atok Benguet. Punta tayo dun sa Lions Head mga ka-G. Yung helmet natin andito na rin. Hindi pwede. Baktas Gaming. Ito yung bagong hallway na pinagawa. Buti na lang may ganito na para pwede na maglakad-lakad papasok sa airport. Bye-bye! Salamat, sir! Nagtutuyog siya. Catch me smiling way back December. So innocent, unblemished. Staring back the some stability. Inside your mind, Is found under you. it's where I try to understand. With a slide raft. In any event. Don't bring me to my demise. I wonder what's inside your mind. Seeking for your thrilling existence to complicate uncertainty. Back and forth, I get myself way speaking your name. Take me inside your mind. It's where I try to understand. Don't bring me to my demise. I wonder what's inside your mind. So, what is up mga ka-G? Mula dito sa Baguio City. Ayan, ito na tayo sa hotel. At ito yung ating helmet
First day natin dito sa Baguio City. Ayan, nadala natin yung helmet natin. Ayan, nakita nyo naman. Nilagay natin yan sa bagahe. Yun yung tip ko sa inyo mga ka-G, pa gusto nyong magdala ng helmet is mag-add kayo ng baggage. Ilagay nyo sa bagahe kasi pag nag-hand carry kayo, magbabayad kayo ng 1,500. So mahal yung charge, kaya mas recommended ko na mag-add na lang kayo ng bagahe. Na magkano lang naman yung bagahe natin eh. So, nakakadala pa tayo ng ibang gamit. Ayun, first na pupuntahan natin, punta tayo dun sa motorcycle rent. Check natin yung unit para rekta na agad, no? So, tara. Let's go. Alright mga ka-G, good morning. Dito tayo ngayon sa viewpoint ng Baguio City. Ito yung dala natin motor. Oh,